Hallelujah. Nag-iate na rin nila zing kalpa nagkitidivo. Amen, amen. Ibig pinading to na ito papatkom zia ni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bible sa di Thai ngaya guay. Amen. Igipat mana lai sang daw tangning simnoming. Mate alian som ni legiat. Aneo guk na zerai vi version panina. Ama hilaya omlohi. Again sabang tegin thogik zohi. Hong pain akisial na mun hongenun. Rom alian guk aneo nga na sunga bang jam jil. Ama si na sunga eite kigom hom hin ihile. Ama thoking na sunga zong. Ama to akigom hom tak ting hi ji. Hallelujah. Hallelujah. Jesus si na asihom te hianga. Ama thoking na zong athoking na to akigom hom te hiang. Hallelujah. Hallelujah. To hangin tu jing sangina Jesus hong thoki na hangina. To wanglet na te khat be imuang na ivek pina ilung simtong panina to khasyang tho muagina khasyang tho keima ma tu jing sangina hongo pin jina khat be inun tang na te ma to kia phomina I to pa bua khom ni. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, rapa papa, oria ra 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 ra. Hasyang to nang matuzin sangina nang makong maguhi. Oh, nang matuzin sangina tau pa nang makong patoyuhi. Hilay mo na tau pa nang makyap mo nga tau pa. Nang matagi khom di, nang malen natin mo khom di, nang mabanglan natin mo khom di na tau pa na mainoy kong zonuhi. Hasyang to tuzin sangina nang mahina ang kipulak tain. Nang magwalzo natin at haginong musak niya tain. Nang magwalzo natin at haginong musak niya tain. Anong tapas yan na natin at haginong pulak niya tain. Nang mabanglan na mimalkim so nang manat haginong tungsak niya tain. Nang manuntang na, oh kangauton tung nuntang natin at haginataw pa hongkwang sak niya tain. Oh at haginataw pa mimalkim ang kanglaw sak niya tain. At haginataw pa ng mahobi na. At haginatang maonete. At haginatang mabanglan natin. Oh nang malonching natin. Hallelujah. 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 Agwal zau kumpi nang magong patoy yuhi. Kanay laun gempels ngozong nang mahong patoy di. Nang mato lam khom lai di. Nang mato ong khom lai di himanin. Hasyang to nang mamun kong piyaw hi. Jesus minto nang mamuagin. Kiabin to kong enito pagkapasiyano. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuzing sangina. I-o, isungto nga om i-o. Asyang to penben ito papekom ni. Hallelujah. Nagyate khatwe nalok di la lomo ilung tang tong panina ito pa phat ni mo nagitilay mo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Anong lama po sa biya? Hallelujah. Ikuta lang daw siya sa dinay. Loma man na to. Hallelujah. Hallelujah. Kumpi ito pa patkom siya ni mo. Putih bang dia deh, kapelah. Hinki so, hallelujah. Hinki kapelah hinki so, hallelujah. Hinki so, aku sungai lumi. Keon pa Jesus ani tunding agi ketong Jesus. Hey, han supat ho banget pito kate so Konyal gampat kata wino toto abis yang te man piring kikso Hallelujah, hingkikso Tin hangin mo nahi Hong hon te suha Siam te hangok nahi Ke
龙头头走，阿们相对满比例，如果再来大家一起走，一起走，哈利路亚，一起一场梦啊，哈利梦，哦，耶稣啊，相对航梦啊，给都耶稣。Amen. Con nhà cam ban ca đầu đi đâu thôi. Amen sao để bạn đi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Đi đi đã lên solo hi, đã lên solo hi. Oh, ba se, đã na đến solo hi. Hallelujah. Con nhà cam bắt ca đầu đi đâu không thôi. Amen sao để bạn đi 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 so. Hallelujah, đi so. Hallelujah, không so. Bạn em đi đâu ca để so không so. Con nhà cam bắt ca đầu đi đâu thôi. Amen sao để bạn đi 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 so. Hallelujah. Amen, amen. 울레니 된 지향단 내놓아. Hallelujah. 우리 기도와 내가 싸우도록 너무만 검지하니. Hallelujah. Yeah. 울레니 동작단 계획. Mulai kam jang tan keke tua keke amen abjang sapana hi nang mate no kan song omke na se te no kan song omke apa ya passion nang mena hi tunga koi na te abe pi no nang ari na sa ono. Quando te tu ma, quando te do baba cosa ya. Hey hey, atai sapa, di keni lambi boba, ujau te ngom ta di sakeba, di natu, quando pa, anuta, quando pasya, di chana do home my dream. Ulani ujang tan cheke, mulai kam ujang tan cheke, tua keme, apiang sak panahi, nang matay no kaso. Hallelujah, sepilong nilo, basta nang begnagi. Tunga boy natin ang pagpipit no nang aring hasa umlo abe konsente tunga so pete ay tulong sa sakit na repeat kay sapa titikelil ang bipon pa ukeute ang manduta kisak jaypa signatu ang korso pa anunta pasya minsan na toong pag-ibig-iba tangsin nga po'y nating apepin nangaring sa ito marihag sa lahi huwag sa
sumabay natin Nangarin sa ulo Kosote tumagwa sa pente Say surong sa mula pagkakan ani Nang sumabay natin Nangarin sa ulo Kosote tumagwa sa pente Say surong sa adala ng wa Nang sumabay natin Nangarin sa ulo Kosote tumagwa sa pente Say surong sa pilo Uy pite Dasapa Ikeni Tapi borba Bugel tengo Nukta Kiksak jayba Sinatu Agwar sopa Lanuta Untuk baca Tanda Kahong baiki Kimbukipa Uy pite Dasapa Akan sapa Dipikiri Tapi borba Bugel tengo Nukta Kiksak jayba Sensu nang nahihiratu Agwar sopa Anuta Untuk baca Tanda Kahong baiki Minsan na to Minsan na to Hopay kikikot Minsan na to Minsan na to Hopay kikikot Ba Oh, ginataw babay komsya na kayo Hallelujah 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 Setla anelo pasyan ng makong patoyuhi Agwal zaw pasyan ng makong patoyuhi Kumpite kumpipa Tau hempel te tau pa ng makong patoyuhi Hallelujah Ito pagwal ng Elohi Nung kalningan na Good Friday ni Mihinte mo na pan agwal lali nga baha Losing sang ina Korzo na to Panglen na to Ang token tahi Si na de dar zolo Pangin dar zono nikyang Hallelujah Hallelujah To pa nang navanglian Nang navanglian hito pa Nang nanung tatakpihi Hallelujah Pasyan nang tebang ina Aki puatong, aki zuntong Aki lamtong, pasyan hilaw jina Nang manung ta pasyan in kaute Hong pua, hong zun na hito pa Tuay nang manung ta nga anay pasyan na hinahihi Hallelujah Nihale akside Jain mial hip kebya Ledung gumpa humpa Waksuki Sedung kihai jintia Asisan hong Hamsiat natin ama Tungkis Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
노과성기 아멘 사니 할렐루야 사니 할렐루야 사니 할렐루야 노과성 이곳 생존의 남도 바파컴니 할렐루야 사니 할렐루야 사니 할렐루야 요때 상칸이는 또 바파컴라지 사니 사니 할렐루야 사니 할렐루야 사니 할렐루야 노과성길 사니 사니 할렐루야 사니 할렐루야 사니 할렐루야 노과성길 사니 사니 할렐루야 사니 할렐루야 사니 할렐루야 노과성길 사니
Ako 마음이 잠긴 ako 누가 막히라고 ako 누가 마누다 아마히기
能那相同，相同，阿邦两多，爸爸，都能起落，都能起落，能那相同。相同，阿邦两多，爸爸，都能起落，都能起落，能那相同，相。Abang lianto papas tu no kilo nang nasyang to siyang to abang lianto Papa siya Tunong kilo Nang nasiyang siyang Habang yato Papa Siangto nang nasiangto siangto abang lianto tapasya tunong kilo nang nasiangto Jesus nang nakilom
nang nasyang thâu hi tâu ba nang nasyang thâu hi mo na khát sông này lô pasien lô nang nakilong hi Hallelujah. Hallelujah. Tâu ba câu tea đi nông rộ sắc na tế hàng nghìn lùng đâm đa trục mo na hangin na siding kim lai kanun tang na u nong gum hia ton tung nun tang na nong nga seka kilom lo pen pente na happy na nong nga sa manu aki hoy pen pente na in na nong nga sa manulung dam to pa ko wading na nang bek ma phati na kilom hi ko wadi na nang bek ma pa to din na kilom hi nang long al le sak ding nang to ba kanun tang no de yo bang yam chile ton tung nun tang na nei pat na hi du no kilo nang na siang to Zona to choking Jesu. Tunina nang tunga lungcham kong ko hi. Nang ma kwal zona na ko te kwal zona hi manina. Kwal zona ang pia to pa nang tunga lungcham kong ko hi. Tunina na kwal zona vang le na hangina. Dam lo te na jam na ngang yet ta he. Hallelujah to pa.
Oh Guarzona nga nang mahangina Kau te na suatang na ngay na Jam na ngay na Oh kihen simitay na daw pa Kipel kiyan na nga sang na malung jam kong kong Hallelujah mo may nang piyato pa ng tungalung jam kong kong Dunin na hilay mo na biyag-biyag nang luy na tate mi malkim Nang manhong pikinay malung jam mong ito pa Hallelujah At talking Jesu na mi siyang thong pa to yung ito pa Tunin na talking na hangin na Oh jam lo din na jam na ngangye tahen Suat kalaw mi din na suatang na ngangye tahen Oh mo may na Oh pekin to pa nang mahangin na to pa hilay mo na Oh amale makimay sak zolo Nang machukam din nang machutyam de sui zolo ina to pa kihen mi tenzo Tunin na amale mo may na ngangye tahen Hallelujah Kau te ang umpi ton tung Kau te ang lamlak ton tung tau pa nang kong naikang manulung jamong ay tau pa Hallelujah Na talking ni siyang tau sung hasong Amin siyang tau te ang patoy saklay na manulung jamong ay tau pa Amen Nung kumkiyan na, nung tarkiyan natin hangin na lungta mo ngayon tau pa. Hallelujah. Bimalkim tau pa kasi ang tau nang manhonglong niya tayo lang, ang hoping niya tayo. Nasisan man palam te tau pa nang manhongtel sang niya tayo lang. Na talking na vanglet natin song tau pa nang mimalkim nun tang na sunga hongtel sang niya tayo. Nang mabun kong piya uhi. Hityang og ton pi kasi ang tao nang makong muak lai uhi. Kanay lai hunte azong tau pa nang mimalkim hopiin. Kazak di una kamal te tungtonin ang hoping niya tayo tau pa. Hallelujah nang makong muak uhi. Tunay na tau pa. Na isa to biyak-biyak natin kipan. Lungsim kem peo to pa nang makipunga ko te na ang zuan na. Biyak-biyak na kong luy na teo to pa nang manasiyang to nam tuyo nang sangya tayin lan. Un kem peo nang manasya na tong to ko te ang makaingyat tayin jina. Kawun kem peo nang makusungalungdam ko na Jesu mito chukong ngeno to babasya no. Amen.